Magandang araw po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Hello po sa kapatid natin, no? Sister G. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dito sa ating channel. Now, tutuloy po natin yung ating series patungkol po sa, sa Trusting in God in Times of Waiting. I'm sure no, marami sa atin po, maraming, marami tayong pinagpap, pinapanalangin na hinihingi natin sa Diyos yung kasagutan. Gusto natin asap, gusto natin Lord sumagot ka na sa aking mga panalangin. Pero yung Diyos po meron sariling timing, meron sariling schedule at kailangan natin pagtiwalaan yung schedule ng Diyos, yung timing, yung appointed time ng Diyos. Para sa Lord, there's a time for everything and we have to wait on God. Na yung pag-aaralan po natin ngayon ay patungkol po kay Joseph. Ito po ay sa, sa Genesis po, si Joseph po yung isa sa may pinakamahabang chapters. Kumbaga, mahab maraming chapters yung ginugol para lang sa istorya ni Joseph. At alam nyo po, napaganda talaga ng istorya ni Joseph. Para sa akin, ito yung isa sa pinakamagandang istorya sa Bible. Now, sino ba si Joseph? Dito pa matutonghayan po natin sa devotion natin na ito. Sabi po rito sa ating talata ngayon, no? Uh, Genesis chapter 37 verse 5, 5 and 8. Now Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they hated him even more. So si Joseph, meron siyang pangitain, meron siyang panaginip na galing sa Diyos. At uh, ito yung kadahilanan kung bakit mas lalong nagalit, napupuot, naiinis yung kanyang mga kapatid sa kanya. He said to them, Hear this dream that I have dreamed. Behold, we were binding sheaves in the field, and behold, my sheaf arose and stood upright." And behold, your sheaves gather around it, and bow down to my sheaf. His brother said to him, Are you indeed to reign over us? Or are you indeed to rule over us? So they hated him even more for his dreams and for his words. So ano yung napanaginipan ni Joseph? Nandun daw sila sa field, no? tapos may nagbibigay sila ng mga, tri, ng mga trigo at yung trigo ni Joseph tumayo at lahat ng mga iba pang trigo ng kanya mga kapatid ay yumuko kumbaga nag bow down sa trigo ni Joseph so basahin po natin sa Tagalog minsan ay nanaginip si Jose at nang isinalaysay niya ito sa kanya mga kapatid lalo pa silang napaut sa kanya kasi naiingit sa kanya yung kanya mga kapatid sinabi niya sa kanila pakinggan ninyo ngayon, ngayon itong aking nap, napanag, napanaginip tayo nagtatali ng mga bigkis ng trigo sa bukid. Nang tumayo ang aking bigkis at tumindig ng matuwid, at ang inyong mga bigkis ay pumalibot at yumuko sa aking bigkis. Sa so, iyong mga kapatid niya, binigyan niya ng pakahulugan. Sabi ng mga kapatid niya, sinabi sa kanya ng kanyang mga kapatid, maghari ka ba sa amin o mamamahala sa amin? At lalo pa silang napuot sa kanya dahil sa kanya mga panaginip at mga salita. So, meron, actually, meron pang panaginip si Joseph patungkol sa buwan, you know, sa mga stars, yumuyuku din sa kanya. So, yun pong panaginip na yun, yun yung mangyayari sa kanya sa future na inihayag ng Diyos sa kanya sa pamamagitan ng panaginip. Yung mga istorya po na inaral natin itong mga nakaraano, no? nagsimula po tayo sa istorya ng ano eh, uh, for example, yung kay Abraham nangako yung Diyos sa kanya Abraham magkakaroon ka ng anak no at uh, may may times of waiting po yun may time of waiting kay kay Haring David naman Haring David iaanoyin anoin kita magiging hari ka pero may time of waiting rin yun bago ka maging hari dito naman si Joseph pinakitaan siya ng vision someday you will you will become ruler mag, mag -ru rule ka mamamahala ka maghahari ka sa iyong mga kapatid. ko sa inyong mga kapatid. Pero ito, may meron pa rin tong time of waiting. Kaya, yung katuroan natin ngayong umaga, there's a waiting time from vision to reality. So, si Lord may vision siya, eh. nung inanoint niya si David, Noong sinabi ng Diyos kay Abraham, Abraham, magkakanak, paparamihin ko yung lahi mo sing, sing, kung paano hindi mo mabilang yung dami ng butil ng buhangin sa dalampasigan at kung paano mo hindi mabilang yung mga bituin sa langit, ganun ang iyong magiging anak. Now, dito naman kay Joseph. Joseph, ito naman yung nakikita ko sa iyo sa future. Someday, magiging ruler ka, magiging tanyag ka, magiging successful ka, yuyo ko sa iyong, iyong mga kapatid. So, yung vision po ng Diyos na yon, merong period of waiting para maging realidad bago ito maisakatuparan. So, there's a waiting time from vision to reality. And I'm sure, mga kapatid, may vision ang Diyos sa iyo. Merong plano ang Diyos sa iyo. Merong gustong mangyari ang Diyos sa iyong buhay. Pero tandaan mo, kapatid, meron niyang period of waiting. Merong panahon ng pag-aantay. Now, ano po ang ano po ang gagawin natin sa panahon ng pag-aantay? kailan po nating magtiwala sa Diyos. So trusting in God in times of waiting yan po yung tema natin para po tayong mga inakay, mga ibon na kailangan nat ang ang vision ng Diyos sa mga agila pag inakay pa lang sila, someday lilipad ka. But not now. Now is the preparation time. Huwag ka munang tumalon sa pugad. Now there's a period of waiting that you have to trust the Lord. So there's a waiting time from vision to reality. And number two po, waiting may involve trials and hardships. Yung pag-aantay po, may kaakibat ka na rin ito ng mga pagsubok, mga problema, sometimes pagdurusa. So tingnan niyo po dito sa mga talata natin, no? Oh. yung mga kapatid niya, galit na galit sa kanya, nainggit sa kanya. They hated him even more. So, inulit pa rito sa verse 8, They hated him even more for his dreams and for his words. Dahil sa ingit nila na yun, na lalo na binigyan pa ng napakagandang damit si Joseph, ginawa ng kanya mga kapatid, eh, sabi, patay na natin to, no? Pero, you know, to make the long story short, hindi nila pinatay, tinapo nila sa balon. Tapos, sa uh, napag-isip-isip nila, Tay ka sa balon lang ba, wala pa kinabang yan, ibenta na lang natin para maging alipin. Binenta nila sa mga Amalekites. Yung mga Amalekites, dinala sila doon sa, dinala si Joseph sa Egypto para maging alipin. So, isipin niyo po, ang ganda-ganda ng buhay mo sa piling ng iyong ama, naging alipin ka sa Egypto. So, sa Egypto, sa under Potiphar, nagkaroon siya ng some level of you know security, gumanda yung trabaho niya doon. Pero napagbintangan siyang ng abuso nung asawa ni Potiphar, pinakulong siya doon sa kulungan, nandun siya sa dungeon, nakalugmok sa kadiliman, sa kahirapan, sa pagdurusa. Pero don sa ganong pagkakataon, inangat siya ng Diyos at ginawa siya ang pangalawa sa pinakamataas na posisyon sa Ehipto at ginawa siyang ruler don sa Egypt. And later on, yung mga kapatid niya, uh, nagkaroon ng malawakang tagutom, naghahanap sila ng makakain sa Egypt, ang natagpuan nila don si Joseph very successful person. So, yung waiting may involve trials and hardships. Sipin nyo, nasa balon ka, tinapot ka, binitray ka, uh, sinaktan ka ng mga sarili mong mga kapatid, sarili mong mga kadugo, uh, naging alipin ka, pinagbintangan ka, nakulong ka. So, waiting may involve trials and hardships. Meron talaga mga pagsubok na pagdaraanan. Pero tandaan natin yung Diyos kumikilos sa mga pagsubok na 'yon para marating natin ang rurok ng tagumpay. Marating natin ang napagandang plano ng Diyos sa ating mga buhay katulad po ni Joseph. So si Lord kumikilos sa mga Amalekita, kumikilos doon sa balon, kumikilos kay Potiphar, kumikilos doon sa mga kasama niya sa bilangguan hanggang sa itaas siya ng Diyos at uh, maging kanang kamay ng paraon. So waiting may involve trials and hardships. Pero wag natin kalimutan, bagamat may pagsubok, may pagdurusa, ang Diyos hindi humihintong sa kanyang pagkilos. He works even through trials and hardships. Pangatlo po, we are actors in God's theater. Tayo po mga actors and actresses in God's theater. Alam niyo po, ang Diyos kapag gumawa ng isang drama, isang istorya sa isang teatro, napakaganda. Uh, pag ang Diyos ang nagsulat ng ating story, no, ng storya ng buhay natin, napakaganda. Kailangan lang nating sabayan ng Diyos. Kailangan lang natin, we, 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 we just have to play our role in God's beautiful story. We are actors and actresses in God's theater. Na pag yung isang buong pelikula, yung isang buong storya ng Diyos, ang maitataas ang pangalan ng Dios. Ikaw at ako ay merong role, may gampanin, doon sa napakagandang istorya ng Diyos na isinusulat niya sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ikaw at ako ay parte noon. So we are actors and actresses in God's theater kung paano si Joseph itinanghal niya ang pangalan ng Diyos sa napakagandang istorya na sinulat ng Diyos patungkol kay Joseph. So ano po yung application natin dito? Number one po, dream God's dream. Pag mangangarap ka, siguraduhin mo na yung pinapangarap mo, pangarap ng Diyos para sa'yo. Huwag kang mangangarap na isang bagay na hindi gusto ng Diyos. Huwag kang kakapit sa patalim. Huwag mong hayaan na gumawa ka ng mga desisyon na malalayo ka sa Panginoon. Kasi the moment na gumawa ka ng desisyon na nalalayo ka sa Panginoon, pinapangarap mo na yung sarili mong pangarap, hindi na yung pangarap ng Diyos para sa'yo. Pangalawa po, endure trials and hardships sa pag-aantay natin sa napakagandang plano ng Diyos sa ating buhay, merong mga pagsubok talaga. Merong mga pagproblema. Merong pagdadalamhati. May pag-iyak. May pagpupuyat at uh, pag, you know, yung yung basang-basa yung ating mga mata kaiiyak puyat na puyat tayo namumugto yung mga mata natin iniyak natin sa Panginoon you know those times will come kasi po ang Diyos kumikilos even through trials and hardships. Minsan yung trials and hardships yung ginagamit ng Diyos para patibayan yung ating pananampalataya. Minsan yun din ang ginagamit ng Diyos para ma ng Diyos yung kanyang napakagandang plano sa ating buhay. Kung paano in-accomplish ng Diyos yung napakagandang plano niya sa buhay ni Joseph sa pamamagitan ng balon, ng amalikita, ng pagtatridor ng kanyang mga kapatid, sa hanggang sa mapagbintangan siya at makulong. Lahat ng yun ginamit ng Diyos para ma madala niya si Joseph mula sa Canaan patungo sa Ehipto at sa Ehipto gawin siyang successful na tao at sa pamagitan ni Joseph iligtas niya yung napakaraming tao. So we have to endure trials and hardships. Pangatlo po, play our role in God's beautiful story. Yung just po pagsumulat ng ng ating ng storya ng ating buhay napaganda talagang masasabi. Kaya nga mayroon tayong mga testimonies. Mayroon tayong mga patutuo patungkol sa napakagandang pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Kasi pag ang Diyos nagsulat, ng storya ng buhay natin, ng love story natin, ng career story natin, storya ng ating you know, pagiging magulang, pagiging tatay, pagiging nanay, pagiging anak, pagiging estudyante, pagiging nurse, no? Uh, kung ano man yung mga trabaho natin. Lahat yon parte ng istorya na sinusulat ng Diyos. At tayo po, we, we just have to play our role. Gampanin natin, gampanan natin yung role na ipinapagawa ng Diyos sa atin. Kasi po, magiging parte yon ng isang napagandang istorya na isinusulat ng Diyos. Play our role in God's beautiful story. Someday, magkakintuhan na lang tayo pag-uusapan natin yung mga nakalipas at uh, pag-uusapan natin paano ginamit ng Diyos even our trials and suffering to accomplish something beautiful. Kasi ang Diyos pag sumulat ng istorya ng buhay natin. Napakaganda. Kaya wag nating tangkain na kuhanin yung lapis o ballpen sa Diyos at Lord ako magsusulat ng sarili kong istorya, sarili kong deskarte, sarili kong future, sarili kong pangarap. Hayaan natin si Lord magsulat ng istorya ng buhay natin. Magpasakop tayo sa Kanya. Kasi siya yung supreme director of our life. Wala nang mas gagaling pang director sa Diyos. At uh, mas lalong-lalo -lalo na tayo. mga ano tayo, pangit tayong mag-direct ng ating mga buhay. Kaya nga pag tayo nag-direct ng ating buhay, pangit yung kinakalabasan. Iyan natin si Lord. Hayaan natin gumawa ang Diyos ng istorya sa buhay natin yung something like the story of Joseph. Napakagandang istorya. We just have to play our role in God's beautiful story. Now, para po sa ating discussion, why should we trust God as He directs our story? Bakit nga, natin, bakit nga ba natin dapat pagtiwalaan ng Diyos bilang director ng ating buhay? Para tayong nasa pelikula, actors and actresses, gumagawa ang Diyos ng napakagandang pelikula bakit natin dapat pagkatiwalaan yung Diyos na Direktor ng ating buhay? So samahan niyo po ako sa panalangin. Panalangin po natin ito. Lord, I praise you for being the Supreme Director of my life. I trust you while I'm waiting. I believe the trials and hardships will only strengthen my faith. So, please keep my faith intact. Preserve me and let me see your plan as your story unfolds. Many people will hate me, but as long as you love me, nothing and no one can triumph over me. You are my rock, my protector, and my provider. I put my trust in you. In Jesus' name I pray. Amen and Amen. Salamat po sa katuwang natin sa devotion natin na ito, si Sister Krila. Maraming salamat sa iyo kapatid, pagpalain ka ng ating Panginoon. At kung kayo po yung may natutunan sa devotion natin na ito, ipalam niyo lang po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. God bless you po. See you po tomorrow 5am dito sa ating daily devotion.